Hello, what's up mga Koreanatics? So sa ngayon ang ating video ay ang aming taniman ng pipino or cucumber. So ito na po sila ngayon. Mga ilang days and months na lang po. Days or weeks. Pwede na po silang i-harvest. So ito na po sila, at yung iba po may mga bunga na medyo malaki, yung iba wala pa. So hanggang months, isang buwan po antayin natin, at ito po ay next in line na po natin to harvest. Ito po ay natural and sariling tanim po namin. So ito po. Ayan. So medyo malawak po yung pipino. Ayan po yung buong pipinuhan or cucumber in English. Ito po. Yung iba po may mga bulaklak pa lang. So after nyan, Wow! We're falling out, we've reached disaster. Don't know where we're gonna be at.